Hello everyone! Good morning! At mag-aalmusal tayo ngayon ng palabok at dalawang piraso na nitong tasty. Magkadikitata ito, isa lang, hindi na, ano, hindi na slice. Kahapon hindi na ako nakapag-video nung galing, nung bumalik ako sa emergency para sa gamot. Diba pumunta ako tapos pinapabalik nila ako ng 3 o'clock. Yun, yung 5 klaseng gamot, yung 4 na klase, binigay lahat pang isang buwan. Tapos yung isang gamot na medyo mahal, yun ang wala. Kaya yun na lang ang bibilhin. At least malaking tulong na yun yung halos lahat ng gamot, diba, binigay. So meron palang ganun na hindi ko alam. Na yun ay tulong pala ng galing sa congressman. At saka meron yung iba, hindi pala, hindi lang naman sa gamot sila tumutulong. Kunwari may mga naka-confine tapos kailangan ng CT scan, kailangan ng blood chem, nakakahingi pala sila ng tulong doon. So yung mga ano, kagaya ng kapatid ko na na meron siyang sakit pero hindi siya nakakainom ng gamot kasi nga walang pambili, eh sasabihin ko sa kanya niya na meron palang ganun. Binigyan mo sila, wala? Mm-hmm. Maraming laman niya, no? Mm-hmm. Tapos nun, ayun, meron palang ganun na tulong na galing sa ating, sa congressman namin dito. Siyempre, napakalaking tulong naman yung naibibigay niya sa mga tao. Dati sa Angeles daw yun. Kasi sabi ko, parang hindi ko naman alam yun, na meron palang ganun. Hindi, sabi nung ano, yung kasabay kong kumukuha ng gamot, bago lang yan, Angeles dati yan. Tapos nilipat lang sa emergency dito sa Mabalacat. Sa Angeles dati, alam ko, nagtrabaho sandali si Sherlyn doon. Ewan ko, ba't iniwan niya yung trabaho? Dahil siguro malayo. Pero maganda sana kung nagtagal siya, malilipat din pala siya sa ano eh. Malilipat din pala siya dito sa Mabalacat, mas madali. Hindi ko alam kung anong ayaw niya doon. Kain po tayo, guys. Daalmusal kaming lahat dito. Kanya kayo pa mulok-lok, eh? Mm-mm. Hindi naman lata. Hindi nakikita niyo. Ay! Tinapay ko! Nahagulat. Ayaw ko yan, rakit. Hindi naman, hanggang dito lang naman. Mm. Ayun, guys. Dahil di ako tumitingin, nahulog yung tinapay ko. Buti, hindi naman sa simento. Ang laki-laki ng pasasalamat namin dito sa Mabalacat. Baka hindi lang naman yun din mga ano. Sipin mo yung CT scan, ang mahal-mahal nun. So yung mga, siyempre pinapakinggan ko yung ibang mga kasama kong humihingi ng tulong na ano, ang laki-laki ng ano, ng tulong sa kanila kasi ang hirap kapag pinapa-CT scan tapos ang mahal-mahal ng CT scan, di ba? So yun, at least makakabawas ng bigat ng kanilang bayarin. Lalo na sa ano, sa naka-hospital yung asawa ng ano, ng babae. Tinatanong ano, sino ba yung ano, yung aayos ng mga papel nung naka-confine. Sabi naman ng isa, ng kamag-anak nila, ito, tatawagin namin yung asawa niya. Yun. O, ikaw ang ano, hindi naman ikaw ang magbabantay, sabi nung ano. Hindi po, yung anak ko po yung nagbabantay sa ano, kasi mahirap naman nung siya yung magbabantay, tapos siya pala yung mag-aayos ng mga papel. Sa ano naman eh, gagawin naman yung CT scan sa mga private pala. Kaya lang, kailangan tingnan mo kung saan accredited yung ano nila, kasi baka hindi nyo alam, hindi pala doon, sabi nung. Basta, unang-una, sabi nung ano, yung natatrabaho doon na tingnan nyo muna kaagad dito sa St. Rap kung pwede. Para hindi na sila lumalayo. Kasi may mga hospital na doon talaga sila pinapapunta, hindi naman pwedeng. Kahit saan mo gusto, kung saan lang yung accredited nung congressman, saan niya pinapaano. Alam ko mahal yung CT scan. Malaking halaga din yun. Ang tagal-tagal na lang tumutulong ni congressman. Ano? Ang tagal-tagal na lang. Matagal ng panahon ni congressman Lasatin. Kasama niya sa tulong niya yung ano, si mayor ng
iba, may iba yung congressman, pero last atin silang pareho, iba yung mayor. Yung pareho silang tumutulong sa mga tao. Talagang yung target nila, yung mga gamot at mga bayarin sa hospital, ganyan. Ganyan siya, mayroon pa nga dyan, pag-isal. Ang swerte-swerte namin dito sa ano Pampanga, mayroon tumutulong. Bakit alam ko, sa may Bamban Tarlac, marami din ang tulong dyan. Yung dating kakilala ko, yung ano, nagkaroon na siya ng bukol dito, may tawag dito eh, dito sa Batok. Kulanit. Hindi naman kulanit, may tawag sila eh. Tapos nun, sinundo pa siya ng ano, ng sasakyan ng barangay. Tapos sinatid doon sa may hospital kung saan siya ma-o-opera. Tapos nung tapos na siyang ma-opera, sinundo rin. So yung servisyo publiko din ng ano nila, magaling din. Sa bagay, nung nakatanggap si Lola ng 100,000, wala naman gaanong ganun, di ganun kasi ilan yung pagpapas ng mga requirements sa kanila. Ano, birth certificate, kung wala daw birth certificate, kahit yung senior citizen ID, kung wala, barangay ID, yung napakaano ng kanilang ano, servisyo, di nila gaanong pahirapan yung tao. Minsan kaya nahihirapan lang mag-ayos ng papel yung mga tao, yung mga ibang mga anong tawag doon, mga kawani, kunwari yung may hawak ng senior citizen, may kakaibang mga agenda sila, kaya lang naman tumatagal. Parang siyempre nag-i-interest sila sa pera ng isang senior na naging 100 na o lagpas pa. Hindi naman lahat ha, pero doon sa na experience namin dito sa Bamban, merong ano, parang gusto nila magkaroon ng ano, happy, o hindi man happy, hindi ko alam kung ilang percent bang gustong kunin nun nung ano, presidente ng senior? 20%. O gusto niyang kumuha ng 20% doon sa 100,000 ni Lola. Dapat kung ano, kung meron silang inaayos, ginagawa lang dapat nila yung trabaho nila sa pagka-senior, pagka-presidente, hindi na sila kailangan kuha pa ng ano, ng percent do sa pera ng tao. Pasalamat ka kung kusa kanilang bibigyan, huwag yung parang inuobliga mo silang bigyan kanila dahil inaayos mo ngayon papeles. Eh, trabaho mo yun. May mga natatanggap naman yung mga presidente, di ba? Yun ang pagkakaalam ko. Iba kasi, ano eh, mautak eh. Basta, ano, nabalitaan nga namin lahat ng mga nakakuha na nakapag 100. Parang hindi ano, hindi nag-ayos yung mga pamilya ng mga iba, yung sobrang hirap daw ng buhay nila. Hindi sila nag-ayos. Ang nag-ayos talaga yung presidente na yon. Yung presidente ng senior. Tapos kung magkano lang yung binigay niya sa kanila, wala na silang magagawa. Hindi naman nila talaga alam kung magkano yung matatanggap nila. Basta kinuha yung mga requirements sa kanila, tapos inayos. Ang dami daw nila na ganun, na dahil wala silang ano, pang-ayos, ang nag-ayos yung presidente. Ayokong banggitin dahil di ko alam yung pangalan, pero ganun yung balita doon. Kasi naniniwala naman akong ginawa niya yun dahil ginagawa niya dapat sa lola ko yun. Kaya lang nahadlangan siya. Nagkaroon ng barangayan at reklamo. Tapos nung ganun na, nade-deny siya. Pero maliwanag na, yung ano, yung talagang humingi siya. Ganun yung ginagawa niya. Kala ko dati wala naman natatanggap yung mga presidente, meron naman pala. Siyempre, magpapagod ka, tapos wala kang natatanggap. Oo. Meron pala silang sweldo. So, yung sweldo nila, sa kanila lang yun, siyempre. Tapos meron silang sweldo. Ang hirap naman nung matanda ka na, wala kang trabaho, at least yun, nagkaroon sila ng trabaho, may sweldo sila, di ba? Pero bakit kukuha ng pera ng iba? Dapat hintayin niyang siya ang mag-100. Kapag siya ang mag-100, iba yung mag-aayos sa kanya, gugustuhin kaya niya na merong kumuha ng bahagi ng pera niya? Nang hindi naman niya kaano-ano, di ba? Tsaka,
kakurakutan yun. Talagang hindi nawawala yung corruption, di ba? Mula sa maliliit na part eh. Buti na lang dito sa aming barangay, bait ng kapitan, no, di ba? Kahit na hindi umihingi yung tao, nagbibigay ng kusa. Hindi lang naman si Mika yung binigyan niya noon eh, yung kasabay naming nandoon na may sakit yung anak niya na cancer na kapitbahay namin. Binigyan niya rin ng kusa na hindi naman umihingi. Totoo na, umihingi lang naman sila ng ano, kasabay ko silang umihingi ng medical assistance, yung ano, yung indigency for medical assistance. Yun nga yung para makakuha ako ng gamot at pati rin sila. Eh buti may ano, pandagdag din sa gastos nila yung binigay na pera. Masaya kung ano man yung gagawin nung ano, nung kung aalis man yun dahil nga may tumor yung anak niya dito sa ano, ulo. Napakabata pa, parang ano pa lang yun eh. Ko alam kung 9 years old o tsaka hindi ko alam kung ilang taon na yung may sakit. Nabigla lang ako dati na hindi ko alam na kapitbahay namin ay may sakit ng ganon. Nakita ko yung bata naka-wheelchair, pinapaarawan ng ano, ng tatay niya, tapos na, sabi ko na paano yung anak mo, bakit walang buhok, ganon. Papakimo pala yung bata dahil may sakit na ganon. Nagkaroon ng cancer sa utak. Pero kapag ka bata ka pa lang, maaga ka nagagamot, no, may posibilidad na gumaling ka. Mahirap kasi yung matanda ka na, natuklasan mong may tumor ka sa utak. Parang minsan, ang late ng chance. Pero meron akong kakilala na yung tumanda na, pero naoperahan, na laser, yung tumor. Parang hanggang ngayon, buhay pa rin naman. Parang na ano. Parang meron lang parang side effect sa mata o hindi ko alam, sa pagkilos. Ganon. Almusal tayo guys, yung hindi pa nag-aalmusal, almusal na kayo ng palabok sa umaga. Tapos na kagad si Mika dahil ako daldal ng daldal dito. Galing kami sa ano, nagsamba kami. Galing kami ng church. Tapos, ito ka uuwi, nakapag-bihis na ako. Si Mika hindi pa. Tatantyahin ko, hanggang mamayang alas 10, hindi pa rin niya tatanggalin yung damit niya. Ba't hindi ka naligo kaninang maaga, Mika? Masarap kayang maligo. Kahapon nakatalo akong ligo. Ngayon, di ko alam kung ilan. Ay, baby! Si baby! Yayay! Yayay! Hello, yayay! Tumbong daddy! Nag-almusal ka na, yayay? Meron sana ako sasabihin, pero nakalimutan ko. Yun ang mahirap sa umiinom ng gamot, no? Nagiging makakalimutin na. Alam nyo guys, nung nakaraan, tinawagan ako ng kaibigan ko na kabatsmate namin. Kasi nga, nung dumating siya, parang hindi kami gaanong nakapag-banding hanggang dapat sana mag-swimming kami sama ng mga kaibigan namin, sina Banji. Hindi natuloy kasi hindi ko alam, nag-busy na siya. Tsaka, ayun, may nabalitaan ako na meron daw siyang kasama na ayaw daw akong kasama. Kung nandun ako, ayaw daw, hindi daw sila sasama. Oo, isa lang pala yon, nadulas-dulas pala, narinig ko. Nalaman ko na kung sino yung ayaw akong kasama. Nagtataka ako, bakit dati namin siyang kaibigan, nakasakasama, madalas pa nga siyang maglibre. Hindi ko alam kung ano ang reason niya, wala naman akong ginawang masama sa kanya. O baka siya yung maraming ginagawang masama. Basta't ako, wala akong ginawa sa kanila para huwag ako, lahat, ginagawa ko yung magagawa akong best sa mga kaibigan ko para wala silang masabi. So kapag may nasabi sila ng di maganda sa akin, problema na nila yon. Kasi kung problemahin ko pa yon, nabubululak ko, eh, dagdag lang yon. Dami ko nang iniinom ng gamot, tapos problemahin ko pa yung mga sinasabi nila, di ba? Sabi nila, wag ko daw papatulan. Hindi ko naman pinapatulan, pero
ano, kumbaga sa ano, kumbaga sa bumabaril eh, bumaril akong minsan. Hindi naman talagang totoong baril, ha? Parang ganun, tumira ako minsan. Para ano, para hindi nila, hindi sila namimihasa. Ganun ba sila ka-importante? Hindi naman. So, wag na. Ito yung si ano, ay, hindi pa nagsuklay, hindi pa nagilamos. Mag-hi ka, mag-good morning. Good morning, guys. Ikaw. Ito po si Yayay. Good morning, guys. Ito po si Yayay. Tatawa-tawa lang, oh. Ayan lang, guys. At mamaya na lang, pag naisip ko pa kung ano yung mga dapat kong sabihin. And thanks for watching. God bless you. And bye-bye. Ikaw, Mika. Magpaalam ka na kahit wala kang sinabi. Bye, guys. See you next video.